Oy! Yan. Ay, sundita kita. Kasi pinalatang kahit. Hindi ko naman. Di ka nga patulan. Matanda ka. Kakti pagdakman na dami nga. Hindi ka. Matanda ka. Kakti pagdakman na dati nga. Hindi ka. Pwede ko na. Ginanayon na tang sakti at andira maong. Ginanayon na katay kaskas-tuyan. Pwede ko na. Mati ka nga patulan. Pwede ko na. Wow. Pwede ko na. Pasmasinsyaan ka lang tayo. Hindi ka patulan. Pwede na ako. Ipatandak ko na ko eh. Ipatandak ko. Hindi patandak ka. Hindi ka nang karay. Kaya hindi patandak. Kaya nang taga na sa yata. Hindi man. Hindi ka na. Kaya nang taga na sa yata. Kortayo. Kaya nang taga na sa yata. Paitik ko na. Hindi ka nga patulan. Ipatandak. Tipagnak mo na datingan diya. Ang ko nga patulan. Hindi ko na. Patandak! Analatan? Kas-kas analatan? Tapi ko nang ang kagapato. Pati ka gawin. Analatan? Kas-kas analatan? Tapi ko nang ang kagapato. Pati ka gawin.